Hello! Welcome to my YouTube channel. Hi everyone! I am Junegred Aclo, by the way, and welcome to my YouTube channel. So this is my first time gid no nga mag-vlog, so dili kay ko ingon nga sweet to jud, pero I'll try my best to keep you entertained and help you in some ways. So koan medyo so sorry kaayo sa nice background kay marag medyo dili jud kuan sama, pero for today's first video is we will gonna be unboxing the books that I have just ordered from Shopee. So if you are a person who loves to read books or you're a book lover, then this video is really good for you. Kay like the purpose of this vlog jud is gusto po ko ma-recommend og mga books to the people nga gusto mag-start reading, or for those people nga kanang nag-start na og reading and looking for some good books. So I hope na this video will help you in purchasing books and stores. So I've got this one from Shopee. So nako ni siya gi-order sa Scholar Bookstore. So mao ni siya nga store. So of course when I ordered books, maglantaw jud ko sa ratings, kay importante man gud ng ratings kay para nig-order nimo dili ka magmahay. And so far wala ko nagmahay kay mga first book gid nga ako jung gibay gikan gid sa ila, and these are the books nga akong ginaingon. So nag-purchase ko og tulo sa ila last January, atong January this year, kay mo lagi to like nag-goal po ko sa kaugalingon ba nga what if mag-read po kog libro karon na year no starting this year, kay kana bang ma-motivate po ko sa mga tao nga mag-post og mga books, like nagbasa-basa sila. Kay ako man gud before mag-read po kog books, but then during high school dili gid siya literal na books na hardbound, like physical nimo siya mawidan, kundi mga books siya like e-books, Wattpad and ana. So I've started reading e-books since grade 7. Tas dili pa man kayo usong touchscreen sa una, so keypad pa gyud to. So mga good old days kaya like tok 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 dibing ana. So daghan kay mga files pa kang cover sa ka makabasa niya. Pagka grade 9 ning undang ko og e-books, tas ning balhin ko Wattpad. So dili kay ko hilig mag-collect og Wattpad na mga books, kay naman to'y Wattpad na app sa unang free pa. So igo lang nimo siya i-download from Play Store, then mag-sign in ka through your Google or Facebook ba to, then mag-search din kag mga books or mga author nga imong nahibaluan if available ba sa Wattpad, and imong i-download ibutang sa imong library. And for today's video, so help me to unbox this one. So I've ordered 6 books from the Scholar store, from the Scholar Bookstore. So unta nga tsada gid sila, kay katong tulo tsada gid to pagpalit nako, like walay mga dents and well pa kaayo. So atong lantawan if maora ba gihapon ang ilang service ron. So yeah, so ato siyang guntingon, gunting. So here na gunting, wala ko patay sa gunting na. And tada, so naka bubble wrap siya guys. So ana color itom iyang bubble wrap. So madungog mo to siguro no. Naka bubble wrap siya, and diri ilang gipataptan, and actually medyo abre diri pero okay ra, walay kaso na. So yeah, oh my gosh, hindi siya. So as I have said, I've ordered 6 books, and these are charot. These are the books that I've ordered from their store. So 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And dili ta mo bitinon guys. So sabay-sabay na to ning abrihan tanan para worth it pod inyo ang paglantaw. So
Ay, sige na lang taani. Anyway, so, one of the most satisfying moment gid no if mag-purchase ka og books ay kay abrihan nimo siya. So, good thing is that each book has a cover, like cellophane cover, like tanan naka-cover siya. Like silang unom actually ang naka-cover. And same as the 3 books that I've bought from their shop, naka-cover po to siya. So, well secured kay imong mga books kay naka-bubble wrap, then cover pa. So, let's start! So, mo ni siya ang first book, Rally sa Rooney. Ay, Sally Rooney, charot. So, Normal People. So, thrilling New York Times. So, the most enjoyable novel of the year. So, Daily Telegraph. So, according to Dolly Alderton, I quite literally could not put this book down kay siguro hindi kay ni siya nga book. So, yeah. So, kung ano siya, yeah, novel na siya. So, story na siya. So, lingaw rin siguro ni. So, yeah. So, para siya. Wow, look at this, guys. Sada kayo siya. Like, sino kayo yung cover page. Here, then. Also, the other thing na nakanindot jud no kay kabalan na monsa if dili mo basag libro kay ang isa gid sa pinaka maka-addict bitaw no kay iyang humot. Mucho kaayo oy. Mo jud niya kung isasganan mo magpalit kog libro kay humot kaayo. And then the paper that they use is dili siya bond paper, dili siya same sa isa nga puti kaayo compared to this na medyo na siya pagka yellowish. So compared ani so layo ra kaayo. So pero nindot siya actually, tsada siya. And dara siya. Ayun, then also kaning uban. So this one also Sally Rooney gihapon, Conversation with Friends. So mo ni siya, and I don't really know what this is, but it is a brilliant, funny, and startling guardian daw. So I'll just keep you guys updated about these books if mauman ako ni siya grade. So tugi apong gision. So so, same na sila og paper book tanan. Like, medyo yellowish gihapon. And as expected, humot gid siya gihapon. And medyo mas baga siya kani siya kaysa sa ani. And then, the next one is, it is from Mitch Albom. So, I've bought his 3 books. So, usually, makita na ko sa Shopee, kay, ikaw man nila i-bundle, but this store, nag-offer sila bundle, but then, wala ko nakaapas kay murag na out of stock sila. So, I've bought these books one by one. So, timingan pod, naka-on sale lang uban, so medyo naka-less ko. Pero, ang ko advice niyo if mag-order mo libro is kanang on sale yun, kay, dako jud mo discount, and very worth it yun pod. So, yeah, so, the first one is, ano man eh? This one, so Mitch Albom gihapon. So, murag mga novel tagay ni iyang books. Yeah, mga novel. And I usually seen his books sa tanang mga stores gid na akong gina-availan. So, basig nindot gid ni siya. Kaya wala dyan po ko yung mga bakar na nag-purchase lang ko kay kana laging tsada pag mga ratings and nindot pag mga ipang-ingon ba. So, mo to na ibugbog ko. So, mo lagi na suya lagi. But then, worth it akong suya. So, kasuya na po. Charot. Bitaw, yeah. So, dara. So, dara siya. Here. Medyo kuan lang siya. Nadaot na ni sa ano man ni. Pero okay ra siya, dili ra man pud siya halata, no? So, wala kaso na because ang content matong giapa. So, yeah, so the best-selling author of Tuesdays with Morrie and the 5 People You Meet in Heaven. So, ato ni silang panggision po dun kay nabay man po na ko ning kakabukbuk. So, mo ni siya iya ang kuan. So, yeah. And
Dara, the 5 people you meet in heaven. So, Mitch, Albom gihapon. So, mao gipud to siya ang author tong kinahunhan. So, kuan gyapon ni siya. Novel gihapon ata ni. So, dili ko sure no, pero feel jud nako novel ni siya. So, wait, di siya magisi. Wait lang. Wala ko'y kuko. Like, no. Mugbok kay kung kuko guys, awa. So, dili kay ko hilig magpatasog nails kay dili masilbi kay masamad akong angay kaluton like sa nawong. So, yeah. Tada! So, nice kayo siya. But then, naman na siya. Mogor na siya si... Ay, di maabi ko mo yung author, dili di ay. Kinamang ginawong. But yeah, yes, mo siya. So, ang nakapal ng ani nga book is naigibutang diri nga large print. So, expected na ang mga print diri is dagko gid siya awa. Hala, nga di siya makita. Wait lang. Oh, ingana na siya. Like, ingana yung mga... mama. Like, basta dagko siya mga print kumpara sa other books nga kanang sakto lang. But, dindot siya actually. And the last one is kani. Tuesdays with Morrie. So, same gyapon, Mitch Albom. And, mo ni siya, the runaway bestseller that changed millions of lives. So, not apil po nita kong life ma-change, anino. So, yeah, ma-inspired in ana. So, an old man, a young man, and life's greatest lesson. So, murag medyo interesting ni siya nga, na book. So, feeling po na ko, dili ko sure if novel ba ni siya, pero feeling na ko, kuan. Like, yeah. Basta libro siya, mga ko siya. So, so, dara. Muna siya. And the last one is the Outliers. So, it is written by Malcolm Gladwell. So, medyo, kuan kay siya, no, kay puti man siya. So, it is a story of success and #1 international bestseller. So, medyo na-caught akong attention ano na book kay story of success. So, I'm also interested in how to make a life to be successful. So, nindot po nang ma-guidan po ka ba, not just advices on other people, pero also from like mga books pod na imong nakonsolo. Wala na yung dungog. Sige, magkukugtabi. Good, pero yeah. Narang. Alright, na siya. So, anyway, so yeah, mo ni siya. Dara. Ahay, mo na siya. Na siya. Then, yes. As expected, humod gihapon. So, overall, nindot siya og quality and I'll give the store 5 stars. So, I've also, wanna encourage you guys nga if gusto mo mag-buy og books, if gusto po secure nga books, pwede mo dito mo nga store mag-buy. So, yeah, I guess that would be all for today's video and I'll just keep you updated to another unboxing na po natong mahitabo. Don't forget to subscribe and, click the notification bell para ma-notify mo if na po ko'y bagong uploaded na video. So, thank you so much and goodbye!